sa mga nagnanais din o gustong mag-alaga ng baboy dito sa inyong barangay, sa inuman, ikayatin mo natin sila ma'am, imbitahin mo natin sila sa mga interesado sa programang ito na Bangon Kagapay. Sige po. Sa mga katulad po namin hog raiser, hinikahit ko po kayo na patuloy po lang tayong lumaban. Nandyan po ang UNACO na handang tumulong sa ating muling pagbangon. Kaya wag po sana tayong huminto. Sumubok lang po tayo ng sumubok dahil habang may buhay, may pag-asa po. Maraming salamat, Ma'am Cheryl. Napaka-emosyonal ang inyong pagsagot sa aming mga katanungan. Muli makakaagapay ho namin kayo sa ating programang Bangon Kagapay. Meron po kaming i-award sa inyo bilang programa po ng Bangon Kagapay sa 5 Kasado. So, Lorraine, tanggapin po ninyo para ho sa Salamat po. Nawalin po natin. Ito po yung mga kukunting tulong na bigay po sa atin ng UNACO sa ating programang Bangon Kagapay, Pigrolac Bangon Kagapay. This has been a UNACO Swine Repap program sa Pigrolac, Lamangka sa Malaman. Ma'am Cheryl, in behalf of our company, ang UNACO, maraming salamat po. Laban po tayo. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Mabibilang sa isang kamay ang mga dapat tandaan. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Mga racers, alamin natin 5 steps